So direkta sa ato ang parabola. Okay, so we have here the learning objectives graph parabola with vertices at the origin. Write the equation of parabolas in the standard form. And then parabolas with the vertex niya wala siya sa origin, and of course how to apply this in real life scenarios involving parabolas. So we have here the picture. Kung makita ninyo, this is a NASA photograph. It's one of the series of stunning images captured from the edge of the universe by the Hubble Space Telescope. So this image shows the infant stars system, that size of our solar system, emerging from the gas and the dust that shrouded their creation. So using this mirror, we have here the parabolic that is 94.5 inches in diameter. Okay. So again, ang parabola, that is a curve. Ang itsura niya. Okay? It's either upward, downward, ano man ang parabola. Ano? Upward, downward, or open siya sa katuang left, or open siya sa right. Inalala nga itong parabola. Okay? So yun nga, kung ingani dito sa picture mong good kay sa mga example para sa parabolic shape. Okay? That gather distance ray of lights, then focus them into spectacular images. So, karon nakatay definition sa parabola. So, automatic isulat na siya sa inyo ang notebook. Na-adjud mo yung notebook, no? Kaya dagan kitag mga formulas na i-discuss para sa ating midterm. So we have here the formula using the graph of the quadratic functions in the form y is equal to a x minus h squared plus k. Where ang ato ang h at saka ang k, muna ang pag-determine sa ato ang vertex. Then ang a na to, muna siya ang constant value niya. Then di naman good ma-determine kung upward ba siya, downward, left, right. Okay? And then, kung mo siyang i-solve or i-factor na nimo, tuturma siya og quadratic formula. Di ba mo na yung formula sa quadratic formula, kung ano na ito ang A, B, o ang C. Okay? Pero don't worry, yung ato lang focus is kanina graph lang. Okay? So, para sa atong parabola, first na to ang summary na ani. Kapag ang ato ang A, this is the constant kaning value sa A, is greater than 0, so meaning hindi siya negative. Ibig sabihin, open siya upward. So, muna yung itsura sa atong parabola. Parabola ang tawagan niya, open siya upward. Dayon, kapag ang A nato is negative, graph nato opens downward. Okay? So, kung makita niyo kanina point, kaning color red nga point, mo na siya ang vertex nga ginatawag sa ato ang parabola. And then, ang point na to, HK. So, ay nag-confuse sa ng HK ha, point na siya somewhere. Okay, ang H na to mo na X, then ang K mo ng Y sa coordinates na to, or point. So, mo nang pag makuha na to ang value sa H o ang K, dito sa formula ni, mo-determine na to, diretso ang vertex. Okay? So, mo na siyang itsura niya. Sa ato ang opens upward, then downward. Then, kung mapansin mo, naapod tayo x equal to h. Okay? So, mo na siya ang axis sa ato ang symmetry. Kanang broken line na to. Not necessary na i-drawing pa rin broken line na ginagamit na siya para pag drawing nimo sa parabola, symmetrical siya. Okay? Meaning, parehara ang pag-drawing nimo sa left and right niya. Okay? So, that's why, pag abot na dahil diri sa number 3, na-type
x coordinate of the vertex of y is equal to a x squared plus bx plus c, and x is equal to negative b over 2a. Okay? Para sa x coordinate of the vertex. Another formula. So, isulat ninyo din siya, ha? Then, for more details, mga dahil ng mga important na mga definition. So, kani siya ang parabola, kani ang vertex, kaning color black na to nga point, vertex. Ang focus, ginatawag na siyang focus, later define natin yung focus. Mo ni ang point niya nga doon sa ato ang vertex. Ginagamit ni siya para sa ato ang pag-graph. Okay? And of course, the axis of symmetry. Kung aha ma-intersect ang ato ang vertex, and then the directrix. Okay? Nga dili siya mag-touch sa ato ang parabola. Okay? So yun nga, ang parabolas nato given the geometric definition that enables us to include graph that opens left and right, as well as that open obliquely. So the definition of ellipse and hyperbola also involve two fixed points. So this is what we call the foci. So ang foci mo na siyang plural form. Ang singular, focus ang tawag. Okay? So again, we have here the definition of parabola para mas masabdan pa nato. It's the set of all points in the plane that are equidistant from the fixed line. That is the directrix. Okay? Equidistance to the fixed line. So yun nga, kani siya, kung naatay directrix, hindi siya mag-touch sa parabola. So muna ang parabola, diretso sa padulong dire sa katuwang right. Okay? And we have also the fixed point. That is a focus. That is not on the line. Okay? So meaning, ang focus naa siya sa axis of symmetry. Wala siya sa directrix. Muna yung pasabot. Wala siya sa line sa directrix. And then, we have here the passing through sa line ato sa focus that is perpendicular to the directrix. That is the axis of symmetry of the parabola. So, ibig sabihin ng perpendicular, meaning 90 degrees. Okay, 90 degrees, manggod na siya. Nag-intersect sa directrix, ang axis of symmetry. Where ang axis of symmetry, maigo ang focus at saka ang directrix. Ay, lagi, maigo ang directrix pero perpendicular lang. Nag-intersect man sila. And of course, intersect siya sa vertex and focus. Okay? So, muna yung pasabot dire. Point intersection of the parabola with the axis of symmetry called vertex. Okay, wala pa to sa solving, ha. Nag-define pa tag mga important details sa parabola. Okay, next. Standard form of the equation. So, kani siya, gi-explain lang niya giun sa pagkuha ang formula or equation sa parabola. Okay? Kaya maki-use mong good ni no, giun sa ipag-come up ani nga formula. Y is equal to A x minus h squared plus x. Okay, sorry. So, gikan na siya sa, of course, sa solving na to using the distance formula. Okay, make sure you're already done sa atong algebra, no? Okay. Kumula dapat na sa distance formula. Mga pa, study to balik. Okay? So, yun nga. Yan, gibuhat niya dire from the distance, from the point of the focus to the point sa parabola. Somewhere ni siya, somewhere na point sa parabola. Kay point ka na. And then the other distance from the point of the parabola to the point sa directrix.
Okay? So, yun nga, na tayo duha ka book distance and they say that they are equal. Okay? So, sa pag-solve, ani niya, diyan ako na siya ano ha, explain. Diretso na ta sa example and pagkuha sa formula sa parabola. Okay? So, yun nga, this is what we call the equation sa parabola. That is the standard form when the vertex is in the origin or at the origin. Okay? So again, kanina formula, ginagamit lang ni siya kapag wala sa origin ang vertex. Okay? Pero, kapag nasa origin ang ating vertex, origin ha, pinakasayon naman good na. Ibig sabihin yung vertex 0, 0. Pero, vertex niya 0, 0. Mas dali. Ni mubo ang ato ang equation. Okay? So, yun nga, isulat na ninyo sa inyong notebook ha, mga formula, kani siya, we have here the y square is equal to 4px. Ibig sabihin, kapag y square is equal to 4px, ang ato ang graph, it's either padulong siya sa right or sa left. Kaya ang 4 nato is, ano na siya, constant na siya, automatic na yung 4 dira. Okay? Di ka na siya sa solving ganina. Dissolve na ni siya. Diretso na to sa formula na ha. Or, pwede po x squared is equal to 4py. Ibig sabihin, kapag ito yung formula natin, ang x squared meaning naata sa upward or downward. Kani upward kay positive man ang constant. Okay? Kani kay positive man ang atong constant. So, open siya sa right. Pag negative, open sa left. Ako ha. So, we have here the following details nga ang focus nato P0, meaning na yung value ang ato x, 0 ang y. Directrix nato negative P. Okay? Dira nato may bawaan ng P ha, pag positive ba siya or negative. Okay? Then, diri pod sa ato ang directrix, y is equal to negative P. Para sa x squared is equal to 4py. Okay? So again, sa P ha, tanaw ta sa P dire kung positive ba siya or negative. Kaya di naman natin ma-determine kung upward, downward, left, or open sa right ang ato ang parabola. Okay? So, yun nga, summary na namin siya. So, take note ang mga formula ha. Parang siya sa vertex 0, 0. So, again ha, ang vertex ani 0, 0. So, mo na ang gamiton ha, na formula. Kaya basi ma-confuse mo, actually, daggan king formula i-discuss lang to for midterm. Okay? So, mo na siya ang standard equation of the parabola. Okay, example. Diretso na to sa example. Finding the focus and directrix of the formula given by this equation y squared is equal to 12x. Then graph the formula. Okay? So again, ang goal ng good nimo kung kaniya to ang given equation, kailangan mo porma siya ginani. Dili kani. Ganun dili man kaniyang gamiton nga formula because dili siya y square. X square man gud ni. Y square man ni siya, di ba? So bantay-bantay jud ka asa ang naay na exponent. So y square ba siya or y square or x square? So kung y square gali ang nasa given parabola nato, automatic
yung una nato ani is either open sa left or open sa right. Nakuha siya. Then this is 12x. Kailangan mo porma siya inani. Ihiwalayin nato ang 4 sa kampi. So you use factor. So may tubo ang answer ani y squared is equal to i-divide lang nimo ang 12 sa 4. Diba? So the answer is 4 times 3x. So therefore, yung 3, mo na siya ang P. Okay? P na to is equal to 3. So mo na siyang makuha na dahil na to ang directrix and ang focus. Kikinahanglan makabalo ka unsa ang P. Nakuha? So mo na siyang answer. Okay? So for P is equal to 12. Kaya mo man yung 4P. Ting 12. Diba? So therefore, your answer is 3. So your focus, ang focus sa P, 0. So take note ani ha, ang focus 3, 0. Asa nagikan? Diri na siya gikan ha. Isulat ni ng mga formula ang focus ani para sa y squared is equal to 4px na diri ang focus p0. Then ang directrix x equal to negative p. So the answer is x equal to negative 3. Diba? So mo na siya ang x equal to negative 3. Then draw the broken line na lang dayon. Kani nga broken line. Mo na siya ang x equal to negative 3. Okay, mag-graph ra ba jud mo? Okay, better solve na lang sa paper, picture and send sa Moodle lang dayon. Okay? And then, ang point na to sa focus, 3, 0. So you just put a point lang. Dahil of course, ang parabola, open sa right, kay positive man ang atong P. Okay? So, yun nga, ang goal lang nato dire is to find focus and directrix din. I-graph po na nimo. Okay? So, again, ang vertex 0, 0 na siya. Kaya ang formula man nato kay katong gina-follow. Okay? And, of course, pwede po ka magkuha og mga points. Diri. Kay ang goal man gud ani diring focus, makakuha ka og point sa x na to. Di ba kabantay ka ang 3 na to diri, 3 po diri. Di ba? Kaya ang focus man gud, dira man gud ma-determine unsa ka open ang iyang parabola. Ang iyang kabuka niya ba sa parabola. Okay? Kay mas matingal mo gyud sa ni pagkuha ang 3, 6 at saka 3, negative 6. So since na naman kay value sa focus 3, siguro naman siya i-substitute diri sa value sa x na to. Diba? Y squared is equal to 12x by, so we use 3 from the point na to sa focus. Substitute lang nimo 36, then square root nimo ana sa 36, 6 plus minus. So yun nga, dira na din na di, nakuha na ng y, natay positive 6 and negative 6. So, butangan lang nimo ang point dira para ma-determine nimo unsa ka buka ang ato ang parabola. Kay basin pataka lang tag drawing sa parabola ana lang dayon. Dili maginana ha basit may ilan naman ako na kailangan i-substitute nimo unsay nakuha nga point nato sa focus. Okay? So, kung na may question, you can chat naman. Kung maka-cater ko questions, chat na lang mo. Okay, so next.
Another definition na pud ta para sa pag-graph ng parabolas, this is what you call the latus rectum. So mo nang pasabot ganina. Mutay gamit. Latus rectum ang tawag ani. Okay, meaning the distance of the point sa focus to the point sa parabola. Eh, dili man gud ma-determine unsa ka open nga to ang parabola. Yun nga. That is the line segment that passes through the focus. Line segment ha, kasabot dapat tag line segment. Meaning end to end ang ato ang point ana that passes through the focus and parallel to the directrix. Parallel meaning they have the same line but they are not intersect. Okay? And has the endpoints on the parabola. So ang formula nato para sa atong latus rectum is the absolute value of 4p. Okay? So mo itong pasabot. Another definition. So take note aniha 4p. The same gyapon dire para sa open upward and downward 4p gyapon absolute value niya. So dila ma-determine ang latus rectum kani nga point. Okay? So yun nga na-mention na ako katong width niya. Umani para klaro na lang. This is determining the parabola's width or how it opens. So mo na ang pasabot. Dili man na siya patakarag drawing lang tag parabola. Okay? Natay latus rectum para ma-determine ang pag-open sa parabola. So again, we have here the following example, number 2. Find the focus and directrix of the parabola given x squared is equal to negative 8y. Then graph the parabola. So yun nga, kung maka-remember pa mo sa formula, x squared tamo tanaw. Kaya ang highest exponent nato kaya na sa x. So ano yung formula ng gamiton? 4py. Di ba? X squared is equal to 4py na siya. So next na to, sa kanilang formula, automatic, diretso na kaani. Negative 8 is equal to 4p. Kaya mo na siya. Bungagon lang nimo si 4 para may bawa ng p. So the answer is negative 2. Nakuha siya. Di na kayo kung gasolve ha. Kaya naman good diri ang solution. So 4p, divide both sides ra na siya ha. Dapat kabulog algebra na. Divide both sides by 4. So the answer is negative 2. So karon, since nakuha naman nato ang p, automatic ang ato ang directrix nato y is equal to 2. Okay? So recap lang tabalik, basi nalimot na mo sa formula ng directrix para sa ato ang formula x squared is equal to 4py. So again, ang formula ng directrix is y is equal to negative p. So mo lang negative times negative 2, positive 2 na siya. So mo na ato ang directrix y is equal to 2. Automatic graph na dahil ka diri. Dapat kasabot unsa ang pag-graph ng y is equal to 2 ha. Diri man ang point sa 2. No, then diretso na ka inana. Horizontal niya. Then ang vertex, of course, na diri focus nato 0p. Kay naraman diri ang p nasa y. So 0 negative 2. So na diri ang point. Okay? Para may bawaan nato ni giyosa ni pagkuha, again negative 2 kay mo man ang nasa ato ang y. Missing ato ang x. So isolve din mo siya.
using latus rectum na lang dayon para mas madali. Yung absolute value 4p para mas madali. Okay? So the answer is 8. Okay, 4p, 4 times negative 2, negative 8. The answer is 8. Okay? So ibig sabihin, ang 8 manggod mo na siya ang length. Dili 8 ang ibutang diri ha. Si 8 po daw ibutang diri na wrong na jud ka ani. Dili diri ibutang ang x. Dili 8. Ang ibig sabihin ng latus rectum, the length sa number of units sa duha ka endpoints. So, kung mabantayan nimo, i-count nato, this is 1, 2, 3, 4, 5, ay wala din abot nila. 6, 7, 8. So, ang point lang ani diri is 8 units. Nakuha siya. Muna yung pasabot. 8 units to the left and 4 units to the left and 4 units to the right of the focus. So, muna siya 1, 2, 3, 4. Wala na daw. Hindi siya i-count diyan ang focus. From the focus manggod to the left o right na niya. So 1, 2, 3, 4. Naka-focus ba dire? Tanaw dire ha sa pag-count na ko sa number of units. Inana ra, number of units 4 to the left, 4 to the right from the focus. Kumana, para klaro na lang. Okay? So inato ra, pagkahuman, ma-determine dahil mo nga 4 di ang answer. 4 at saka negative 4. You can also solve naman x squared is equal to negative 8. Substitute lang nimo ang y sa nakuha natin sa focus. Negative 2. Diba? So the answer is 16. Square root nimo ana, the answer is plus minus 4 para sa x. Nakuha? Pwede po din mo isolve. Kanina, para ma-determine natin ang value ng x. Kanina, sa term 8, number of units. 4 sa left, 4 sa right. Okay? So, inatara. And then, you're done. As long as naka-graph na jud ka. Then, ma-determine lang ni mo ang directrix and ang ato ang focus. Okay? So, another example, ako tay checkpoint example. So, kanina naka-idea nga, this opens downward. Okay? Then, ang P na to, 4P, is equal to negative 12. Okay? Iguro mo siya i-divide. Divide 12. Diba? So, P naman, tama nun, negative 3. Muna yung P. So, ang imong directrix kay 3. Then, ang focus, 0, negative 3. Muna ang answer. Then, kamo na graph. Practice po mo. Kamo na graph, ani ha? Another example. Finding the equation of the parabola from its focus and directrix. Okay, pabaliktad na sad. Ang hinahanap ani kay equation na. Kato ganina, sa example 1 ug 2, yung equation yung given. Diri, ang gihatag lang, focus and directrix. Find the equation. Okay? So we have here the focus, 5, and then x nato is equal to negative 5. So kung mabantayan nimo ang focus nato kay P0. Okay? Critical thinking na siya ha. P0 kasi merong value nga to ang x. So this is P0. So automatic ang ato ang formula y squared is equal to 4px. Automatic na siya.
para rin siya sa vertex 0, 0 ha. Automatic kani nga formula ang gamiton. Kaya nga naman na may value ang atong P, nga na siya sa X. Okay? X na coordinate na to. Then directrix na to, X, di ba? Kung makaremember mo, directrix X equal to P. P or negative P. So muna ang kailangan i-familiarize ninyo ha, ang atong directrix. Naman to diri, negative P. Diba? X equal to negative P. Ang isa kay parehara. Negative P di ay. Okay? Kay para ma-familiarize na to balik. Okay? So that's why ang answer ani 4P X is equal to Y squared. So automatically, ang, ang P na to, 5. Automatic na lang siya. P mo, 5. Okay? Kani, X equal to negative P ba yan ni? Ang formula nito sa directrix. Di ba? So automatic P ni mo 5. So you just have to substitute na P sa equation na to. Y squared, 4 times 5, 20, X. Ano to? That's the answer. Tapos na. Muna na siya answer. Okay? Your goal is just to find the equation. Okay? Kung gusto niyo i-graph, pwede niyo may graph. Okay, given naman ang directrix sa ang focus. Automatic na ang vertex nasa 0, 0 naman. Okay? Sige, next. Translation of parabolas. So, next na itong i-discuss is kapag ang atong vertex is wala na sa origin, or we say this HK. Okay, somewhere nga point. So, takabalo, asang point niya. So, ang atong gamiton, HK for the vertex. So, muna yung challenge na. Medyo challenging na siya. Di man kayo siya lisod. Challenging lang siya. Kaya nga to, vertex, wala na sa origin. No, 0, 0, mo nang dali ra kaya siya isolve. Dire, na HK. Okay? Rather than the origin. So, we have here the horizontal and vertical translations are accomplished by replacing x with x minus h and y minus k in the standard form of the parabola equation. Okay, so we have here the standard forms of the equation of the parabolas with the vertex hk. So better you write this sa inyong notebook ha, kay mga formulas na po na. So mo yan yung formula na. Gikan na siya sa y squared, di ba? Y squared is equal to 4px. Dala na siya gikan. Ang x na to, gidugangan lang na siya og h. X minus h na siya, gidugangan na siya. Yun y, ibutangan na to og minus k. Then, gi-square lang dayon. So, mo na itabo diri. Okay? Kapag 0 manggod ang h, saka ang k, kay 0 atong vertex, mubalik ra sa equation nga y squared is equal to 4px, di ba? Sakto? So, mo na nanatay hk. Dili pwede magkabaliktad ha. Ang x, para na sa h. Ang x, para na sa h ha. Kaya basta magkabaliktad ang h sa k, na marong jud tani. Ang y, para na sa k. Y minus k jud na. Always. Okay, so mga next topic, mura gyapon. HK gyapon na. Kaya ang H nasa X na, ang K wala sa Y. Horizontal ni siya, para sa atong axis of symmetry, ang focus nato, of course, naharap pirmi sa H ang atong P. H plus P, comma K. And then ang directrix, H minus P.
Okay? And of course, sa description nato, ang P, bantayan nato kung positive or negative para may bawan kung opens, right or left. Para naman sa to ang vertical axis of symmetry, upward or downward man ni siya. So, tanawan ninyo, asa ang na-square, nasa x minus h, di ba? So, vertical. Then, ang focus na diri sa y, h, k plus p. Dahil ang directrix y is equal to k minus p. So, yun nga, medyo challenge dagan kay Atiman. Okay, so again, studyhan niya kay para makasabot. Okay? So, ito yung graph na to when the vertex HK. So, wala na sa origin. Dili man ang origin. Di ba? So, HK na diri. Example lang, example pa na. So, ang vertex na to, na diri somewhere, HK na diri. So, makuha na itong focus, directrix. Then, opens, right. The same gyapon diri. Okay? Pero, ini up or downward since ang directrix na diri. Para lang dapat siya sa to ang latus rectum. Napanjud dapat na siya diri. Wala lagi bu. Sayop di akong latus rectum. So, lang diri sa focus din dapat. Na, diri dapat ang latus rectum kaya may go dapat siya sa focus. Okay? Gasing Japon diri. Ina niya ang latus rectum. Wala na niya gibutang. Okay? So, again, i-take note na ni tanan ng mga graph ha. Kay daggan kayo mo bantayan. So, munang careful mo sa pag-solve. So, we have here the following equation. So, medyo challenge na ni siya. Kinani na dapat ang equation. Makita ko ng vertex, focus, and directrix of the parabola. So, medyo dagan-dagan kay pangitaon. So, para sa ang directrix, para sa vertex muna. Vertex is automatic kani siya. Panaon raman ang mo. Okay? So, ang h na to, morning k. K, morning k. Kani ang h. Again, balik. So, x minus h yun na siya. Pares yun na sila. Oh. So, ang vertex na to, v, 3, negative 1. Yan ang negative 1 man. Kaya this is y minus k. Ang formula mang good kay y minus k, bayan na. Ang formula. Then yan ni x minus h na bayan na daan. So, mo ng positive ang ato ang 3 ang kuhaon. H na to 3. Then ang k na to negative 1. This is y minus 1. Nakuha siya. So, mo nang careful lagi mo sa equation. But minus ba na, pero may y minus k, x minus h. So, kung positive na siya, automatic negative 1 ang pasabot ana. Okay? So, mo na siya explanation niya diri. Kung lang Bisaya, Tagalog. So, mo na siya explanation ani ha. I-explain naman siya diri. So, h na to 3, k na to negative 1. So, automatic, your vertex of the parabola, na siya sa 3, negative 1. Then, ang 8 na to, mauna siya ang 4p. 4p is equal to 8. Para makuha na to ang p. Dira man na to kuha ko ng directrix and focus. Diba? So, muna yung explanation diri. This is the 4p. Ang 8 na to. Okay? So, therefore, your answer here is p is equal to 2. Okay? P na to 2. So, located na siya 2 units above from the vertex. So, dapat ang nagbuhat, plotting pa ta, nadiri ang vertex, 3, negative 1 sa 4th quadrant, and then 2 units above para mas madali.
So this is 1, 2. 2 units ha, upward, mag-count lang ka. So your answer here is 3, 1. Nakuha siya. So kailangan makita nimo pareha ra ang 3 o ang 3 direha sa vertex. Okay? Or para mas masabdan pa nato, this is how you solve the focus. Ang formula niya x, k plus p. Di ba? Ang x nato automatic 3. And then, ang sa ato ang x, 3, k plus p. So, ang k nato, 1, negative 1. Hagi ka ng k, dire, sa vertex nato ha. K nato, negative 1, then ang 2 nato, mo nang focus nga nakuha dire. K plus p ba yan? So, the answer is 3, 1. So, pareha gyapon ang answer. Kato ganina, 2, meaning nag-count lang kag 2 units above sa vertex. 1, 2. Ano din ang answer? Mora na siya. Okay? O, napagod kayo latos rectum, absolute value of 4p. So, the answer is 8. Absolute value of 8. So, meaning 4 units sa left o 4 units sa right. So, i-count lang mo 1, 2, 3, 4. So, negative 1, 1. Then, count na po ka 1, 2, 3, 4. 4 units ha? Left o right. So, 7, 1 ang answer. Then, ang directrix, automatic, y is equal to negative 3. Ang pagsunod, ani, from the formula, y is equal to k minus p. Ano ang formula? Okay, so negative 1 minus 2 is equal to negative 3. So, isunod ko ng directrix para makabuhat o broken line. Broken line, dyan ang directrix ha. Sabot dahil inani dapat ang pag-graph ha. Okay, so nakuha siya. The answer is negative 3. Ang ato ang directrix. Okay, so dito sa checkpoint, tuluyan lang sa tamo, kadali, no? So kung mabantay ni mo, this is x minus 2 square is equal to 4y plus 1. So, unsa man ang iyang parabola ni open, unsa man. Okay, this is x square. Di ba? Kung x square gali, open, upward, or downward, or left or right. O, di ba? So, kung mabantay mo, this is x square. So, open siya upward. Okay, positive pa dyan nga to ang 4p, ang p. So, the same gyapon. This is open, upward, automatic. Nga nang upward mo na ko naingon, positive na nga to ang 4p. Ngayon, this is x square. Okay? So, ang vertex ani, 2, negative 1. Okay? So, kani ang 2, then kani negative 1. Okay? Y minus k ba yan? Nasabdan, y minus k. Okay? So, common na solve sa focus directrix, ana ha? Ang p na ito ani 1. This is 4p is equal to 4. Kani nga 4 ha, kung pasabot, kani. So, the answer is p is equal to 1. Then you can answer now the focus and directrix. Then don't forget to graph the parabola. So, common po. Answer ha. Gamay ra kang giyatan nga details. Hint na siya. So, proceed ta sa another example. Finding the focus, directrix, and parabola. Unya, ang ato ang equation kay nakainani. We have to convert that into a standard form. General form ang gudang tawag ani. Nasabdan, general form niha. So, kailangan ka mag-forma
highest degree of exponent is y. So, kailangan makaporma ka og inani. Y minus k square. Katong formula akong gi-explain ganina. Okay? 4px minus h square. Ay, sorry, square na. Dili na square. Tingala ko. Muna yung formula. Dapat na maporma nimo. Kani man lang ato ang general equation. So, we convert this equation in standard form by completing the square. So, dapat na-discuss na sa inyo algebra ang completing the square. Again, prerequisite ba yan yung calculus 1 na to. So, you have to remember the completing the square. So, from this equation, okay, ihiwalay na to ang na y at saka x. So, yun nga, ang y square plus y square plus 2y na dire. Then, ibalhin nimo ang negative 12x saka ang 3. Balhin nimo ni. Okay, syempre, i-follow na tong formula. Kailangan mo porma ka tong formula. So, this is y square plus 2y. Ang technique lang kapag completing the square, kung mo ni siya, kani dapat ang middle term, divide to, then square din mo siya. Muna ang completing the square. Divide to, ang coefficient lang kuhaon ha, 2 divide to 1, then 1 square, 1. So, 1 ang imong ibot ang diri. 1 plus 1 din, this one po sa pikas. Kaya nga naman, di ba ang completing the square, balik na lang ko ha. Di ba, na naman na 2y. Divide to 1. Di ba? Then square ni mo, 1 yapon. So, you write 1, mag-create kag 1 minus 1. Wala kay violation, ana. Nag-create lang kag 1 minus 1. 0 ba yan, di ba? Pero tungod sa completing the square, from the word complete, kompleto na to para maka-create kag square. So, yun nga, ang negative 1, gibalihin lang na siya diri. Mo ng plus 1 ka both sides. Kaya kung may bali ng 1 diri, wala, nagyapon ng 1 minus 1 man na, di ba? So, nag-create ka of 1 both sides. So, ang nahitabo diri, makomplete na ang square. So, you use factoring na yun. Y plus 1 square na yun siya. Algebra na-discuss dapat ng completing the square. Kung wala, muna siya ang challenge. Di ba? Doon natin mo ha, muna ang technique. Then, how about this one? Kung add lang ni mo na, 24. Dayon, o ba kinahuman, kaya kailangan makapormat ako 4p. Okay na ni siya, naka y minus k na ni siya, y minus k square. Diba? Dahil sa pikas na pod, kay 4p x minus h. Mo na imong goal. So, ang buhaton nimo diri is i-factor out nimo ang negative 12. Factor out ang negative 12 because they have common multiple first term and second term. So, mo na nahitabo. Factor out. Di ba? Kaya kung yung distributive property, balik yung yapon siya. Di ba negative 12x plus 24. So, factor rate ang tawagan na. Okay? So, humadahin ka. Nakiporma na ka of equation. Kung baka na human because we're looking for vertex, focus, and directrix of the parabola. So, ang vertex na to dire, automatic na to negative 1. Nakuha. Kani man ang x, kani man ang k. Di ba? Ngayon, ang ato ang p, 4p is equal to negative 12. So, ang answer ani, 4, divide both sides lang nimo ng 4, negative 3. And, since negative ba na nga itong p,
So, open siya to the left. So, muna siya actually, opens to the left. Ang ito ang parabola. Okay? So, ako na nag-explain na diri ang answer. Okay? So, di answer ang HK na to 1, then ang P na to -3. O, di ba? Tapos kasi explanation din ako kay na-determine naman ni mo diretso ang E at saka ang HK. Ngayon, proceed to the formula of the focus X plus P, K. Munang formula sa focus. So, siguro na mo siya i-substitute na lang dahil. So, the answer is -1, -1. So, nadiri ang focus na to sa third quadrant. Vertex nadiri. Dahil ang directrix H minus P. So, daghan kitag formula atong gibuhat na ko nga tabular. Na tabular nga formula, di ba? So, tanaw jud mo ato pirmi. Okay? H minus P. So, 2 minus -3, 5. So, x equal to 5. Nadiri ang x equal to 5. Okay? So, x equal to 5, automatic ang atong broken line, vertical. Isod po no, horizontal, no? Vertical jud na. Next, graph na lang dayon. Okay? So, don't forget, ang pag-solve sa latus rectum, absolute value of 4p, the answer is 12. So, kailangan ang length niya is 12. Okay? So, meaning, 6 units left and right niya from the focus. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ako rin nag-count, pero i-count na ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, dili ka point. -1, -7. Nag-count lang kung units. So, doon, kasabot og units ha. Okay, tapos na nasa algebra na. Diyon sa mo pagtudlo. Kamo ni ma'am. So, dapat kasabot ng algebra. So, yun nga. Kung na siya answer. Graph na lang dayon. You can use your graphing paper naman. Picture niya, then send sa model. Pwede rin, anak. Para sure jud nga ninot niya yung graph. Okay? Kaya pag ninot ang graph, wala kay deduction sa points. Perfect gihapon. Okay? So, next na to dire is the application. So, actually, gamit yun kayong parabola in many real-life scenarios, especially in cables hung between the structure of to form the suspension of the bridge form parabola. Kani makita ninyo sa pictures. Kani, parabola man na. And of course, the arch is not constructed steel and concrete, whose main purpose is the strength that is actually in the parabolic shape. Okay? So, kana, parabola gyapon na. So, wala mo kubantay sa mga bridge. Ang iyang ubos ana kay inani ang structure niya. So, parabola gyapon. No? And of course, kani pod sa parabolic surface sa reflecting light, and of course, the light from the focus is reflected parallel to the axis of the symmetry. So actually, gamit kayo mga parabola. Okay? So we have here another example. Mga example rin ito ng mga related sa parabola. Especially sa mirrors or reflecting telescope. Ayan. So gamit yan po na siya. So natay incoming light, di ba? Then ay focus, then axis of symmetry, then kaniyang parabola. Okay? So yun na. And also, of course, for uh, incoming light rays are reflected to the focus. Okay? So muna siya ang purpose sa focus. Kung makita ninyo dito, kung natay eyepiece, kung tanaw ka sa telescope, di ba? Kaya makita nga mirror, kaya mo reflect na yun siya sa incoming light. Yun na.
And then we have here another example. Example 6. An engineer is designing a flashlight using the parabolic reflecting mirror and the light source, shown in the figure 9.41. 9.41. Hindi na makita sa sorry. 9.41. Another nga figure. And then casting the diameter of 4 inches and a depth of 2 inches. What is the equation of the parabola used to shape the mirror? Okay? So kung makita nimo ingon siya dire, naa siya 2 inches and then 4 inches. Okay? 4 inches diameter. Di ba kung nag-remember pa mo sa circle, di ba ang diameter is ang point sa circle to the other point sa circle basta passes through sa center sa circle. Mo na ang diameter din, half ana radius, di ba? And of course, ang equation sa mirror hinahanap and at what point should the light source be placed relative to the mirror's vertex? Okay, so yun nga, naatay diameter 4 inches, dayon ang depth niya. Then ang kalalom, of course, 2 inches. So kung i-assume na to nga naa siya sa vertex 0, 0, makakuha kag point 2, 2. Okay, 4 inches ba ya? Then 2 inches. Okay? Ngayon na natin picture. Open, upward. So, dili mo katang drawing ha, kaya na naman picture. So, automatic, our equation, x squared is equal to 4py. Ganun ka naman. Kaya, ibutang man nato ang vertex sa 0, 0. 0, 0 na itong vertex. Ganyan naman kay point niya 2, 2. So, muna yung i-substitute sa value sa x o y. Muna yung x saka y. Diba? Point sa parabola. So, muna i-substitute na to dire sa x squared is equal to 4py. So, the answer, ani, a is equal to 1/2 para makuha ang p. So, since ang p na to 1/2, makuha dahil na to ang equation. Balik na po ka sa equation sa x squared is equal to 4py. Substitute lang ni mo ang p sa 1/2. Then, the answer is x squared is equal to 2y. Manadahin ka. Then, mo ni ang equation nato sa parabola and we have also the p is equal to 1/2. So, ang ato ang focus kay naa sa 0/1/2. Okay? Nga diri ang focus. 0/1/2. 0/1/2 na siya ha. Yan na. So medyo challenge din siya pag word problems. So kailangan sabton jud na ninyo ha. Okay? So we're done para sa ato ang parabola nga topic. Okay? So dito na kumukuha sa inyo exercises, assignment, quiz, and exam na to.